Turkey leg mga kagwang, oh. Laki. Air fry natin mga kagwang. Tamang-tama lang talaga, oh. Air fry ko ng 20 minutes mga kagwang. Seconds mga kagwang. Alright, done. Check natin mga kagwang. Alright. Oh, nagkakalat na siya mga kagwang, oh. Tingnan mga kagwang, gaano kalaki mga kagwang, oh. Sarap. Yung halong, oh. Kain tayo mga kagwang. That's it. Actually mga kagwang, ano to, fully cook. Nireply ko lang ng mga 20 minutes para maging crispy. Thank you for watching mga kagwang.